po guys, may makina tayo dito ng ano, Motorstar 200 po ito na Predator. Predator. Ayan si sir po, tatay. Tatay, taga saan ka sir? Panta. Taga yung Panta pa po. Ibig sabihin, kailan po kayo lumuwas? Kaya gabi pa. Alauna. Alaw na po ng madaling araw. Tawid dagat po ba yan? Hindi, tawid dagat. Tapos sa Panta. Simula alauna balis ako. Hinanap ko pa nga, kaya umaga, nagtanong ako doon sa Palapaan. Sabi niyo may-ari, lumipat na lang dito ako sa bahay mo. Tapos nagtanong ako, nakita ko yung daddy mo. Opo, yun. Ay, hindi ko rin nag-ubad. Ibig sabihin, ano po ito, natakbo po sa ito noon. Nakita yan. O tapos po, ang inaano nyo dito ay anong sira nga po nito? Pagka umandar na, sa malamig, umandar na, makuhan, gandang andar. Pag nagamit mo na mga ilang oras. Mahirapan na rin. Hard starting po, you know. Hindi po naman. Minsan po talagang ayaw nang umandar. Agasas lang siya ng agasas, ayaw naman. Yung kung saan i-start lang na start, ayaw naman umandar. Napipilitan lang po kung saan yun. Tapos parang pagkaramang mainit ang makina. Opo. Wala sa timing, pero okay po ang makina, no? Okay. Sige, hanapin natin po ang sira. Pagka-paanda rin natin guys to para malaman natin. Tapos to troubleshoot natin yung kuryente kung anong sira. Kasi napalitan na daw to ng CDI po. Ganun din. Ito po yung mga wiring, parang spaghetti. Sige. Ito po yung CDI niya, pang 155 ang sukat. Paanda rin natin guys. Hanapin natin ang sira muna. Ito na mga idol. Bali, kinumbert ko muna siya ng 4-pin para makuha lang natin ang makina. Kung bakit mahirap buhayin. Napansin ko mga idol, tukod yung isa dito sa intake kasi pinandar ko siya gamit ang 4-pin, namamatay, hindi magka-minor lumayos. Mataas na yung minor andito, namamatay para hindi makuha yung level. Yung sir, naramdaman nyo tatay, ano? Yung kahit mataas ang minor, parang mamamatay pa rin siya. Hinahabol pa rin, parang na-slow down po yung minor. Tapos ayan ako mandar. Kasi nga sira po ay tukod lang ito. Pero subukan natin paandarin kung nagbago nga, kung hindi na magtaano minor. May problema pa rin siya. Pero naandar na siya, may problema pa rin siya. Dapat makuha natin. Lilinisin ko muna yung carburetor para sigurado. Pinili ko yung dating CDI. Okay na, mandar na. Stable yung minor niya. Natin. Pa. Start. Patay natin. Start natin. Dapat kayo yung sabi ko. Pala yung agasas niya. Hindi siya compatible. Mga idol, okay na. Ano yung nalalit ko? 2.5 din mo yan. Pero original siya ng Rose. Okay na tatay. Okay na po. Yan ang gusto mangyari ni tatay, ganyan. Na stable. Yan. Kasi ganyan yung gustong mangyari ni tatay na yung minor, stable. Pagka naman in-starter mo, konting pindot lang, andar na siya. Ang mangyayari kasi, gagasan mo pa siya, i-chochok mo pa, ganun ang mangyayari po. Kaya pag uminit, yun, ganun ang mangyayari. Lalong super hard starting. Hindi kagaya nito, pag nakinto mo lang na starter, ganyan, lapat. Yan o. Andar na siya. Okay na, mga idol. Yan po ang sira niyan, carburetor. Tapos po kapit din itong isa. Kapit yung isa. Okay na po. Ngayon, yung wiring niyan rin. Yung wiring po, wala naman pong nabago. Oo nga. Yun pa rin po yun. Kaya, dahil wala naman tayo nabago, kulay-kulay lang, ayun lang po yun. Pero kung gusto nyo ito ay wala problema, nakaganyan naman siya. Ating, set natin siya. Set mo na.